Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ito si Mike Pariwa at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update at ito na po yung final closure natin sa bagyong si Emong. Although 4 days ago pa siya lumabas ng PAR, hindi tayo nakagawa ng video dahil medyo busy tayo ng weekend. Important matters, okay? Pasensya na po sa naghihintay sa ating update but no worries. Dumaan naman po siya dun sa forecast. Lumabas na po siya sa Philippine Air Responsibility. But nandyan pa rin si Komay, nag-regenerate sa may bisinidad ng Okinawa. Hindi po siya gumalaw doon past couple of days. And then yung isang bagyo, si Crosa, sa labas ng PAR, hindi naman po siya pumasok ng Pilipinas. Nandun lang po siya sa may south of Japan. Okay, so itong dalawang bagyong ito ay patuloy pa rin naghihikayat ng habagat sa ating bansa. Bagamat dry conditions na po sa ibang bahagi ng ating bansa, lalo na sa Bicol, Visayas, Mimaropa at Mindanao. Ang Western Luzon na lang po ang natitirang lugar na nakaka-experience pa rin ng pabugso-bugsong ulan dahil po sa pagbayo ng habagat nitong dalawang bagyo sa labas ng ating bansa. Okay? So itong update na ito ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Ito po ang ating Tagalog version at bago tayo mag-umpisa, pasalamatan natin ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. If you're interested, gusto niyo malaman all about the sustainability project of BPI, click lang po inyo ang link dito. At ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Vice Mayor Gabi Bordado. So, umpisa na natin. Bukas pa lang, bukas na Martes, gagawa na po tayo ng GraphSat. Balik na tayo sa dati. Okay? Medyo hindi tayo nakapagawa niyan dahil sa nakatutok tayo dito sa bagyong Emong. At yung dating Dante, si Dante namatay na po. Okay? So ito po yung pinaka-latest natin. Himawari 9 satellite loop mula sa cyclonicwx.com. Nakita niyo pag umiikot dito sa may right side, ito yung bagyong si Crosa. Kasalukuyan mabagal ang kanyang pagkilos. Downgraded na po ito bilang isang severe tropical storm, 110 kph. Dati po isa po siyang 150 kph na category 1 typhoon, na reach ng typhoon intensity. But hindi po ito makaka-apekto sa ating bansa. Yung isang bagyo naman, ito si bagyong Komay. Dati po itong si Emong, nag-standby po ito sa bisinidad ng Okinawa at nag-regenerate po siya bilang isang tropical storm but ngayon ay humina ulit siya bilang isang tropical depression. Kasalukuyan po siya nasa may west of Okinawa, unti-unti na pong paalis. At ito po inaasahan within the next 5 days, pwedeng bumalik sa kanyang 75 kph at maglalandfall po yan malapit sa Shanghai. At patuloy pa rin yung epekto ng habagat. Makikita nyo dito yung southwest monsoon ay apektado pa rin ng Luzon kasama po Metro Manila. So may mga pabugso-bugsong ulan ang inaasahan. So yan po inaikayat nitong bagyong si Komay at bagyong si Crosa, itong dalawang ito. Okay? Kung isa lang sana, baka mas mahina yung habagat. So dahil dalawa sila, parang silang dalawang mata. Okay? Talagang iniila pa rin yung habagat. Okay? Ito yung ating zoom in satellite animation mula sa UMETSAT ng windy.com. At makikita ninyo, patuloy pa rin yung mga mauulap at mga pabugso-bugsong ulan sa kanluran bahagi po ng Luzon. Kasama po ang Metro Manila sa area na ito. So may mga pabugso-bugsong ulan. Ang ibang bahagi po tulad ng Bicol, dito sa may Mimaropa, Visayas at Mindanao ay napakagandang panahon. May mga malalakas ng hangin, mapresko. Okay, umaabot po ng hanggang 50 km per hora. Yung ating weather station ay umaabot po ng 48 hanggang 50 ang lakas ng bugso ng hangin. Okay, kaya may mga dalampasigan po dito tulad dito sa may Burias, Masbate, Ticao, dito rin sa may area po ng Catanduanes na hindi po natutuloy yung kanilang mga biyahe, mga malilit na bangka dahil po sa malalaking alon. Dala ng habagat na umaabot ng 2 metros po dito sa may inland waters ng ating bansa. So ito yung si Komay, ito po yung ginawa niya. So yung track natin dati ay dito po siya dumaan sa may Ilocos provinces. Tumama naman yung forecast natin.
Okay? At nakita natin sa social media maraming mga damage din na ginawa nitong bagyong ito mula sa San Fernando, La Union, Vigan hanggang sa Ilocos Norte ay maraming area na damage din po. At sa area po ng Cordillera Administrative Region sa may Benguet. And then mabilis siyang humina dito. Lumabas po siya ng PRR nung Sabadong tanghali. Pagkalabas niya dito, ayun, nagtambay po siya dito hanggang kahapon, linggo, at bumalik siya bilang isang tropical storm. Sana yun, nandito pa rin siya, at inaasahan po ito tatahak west-northwest patungo po sa may eastern China. So, namimilig ko po ang Shanghai. Okay, yung mga kababayan natin dyan, mga Pilipinos na nag-work sa may eastern China, sa may Shanghai area, mag-ingat po sa paglapit po nitong bagyong si Komay o yung dating bagyong Emong. Okay? And then si Kosa, walang problema, napakalayo. Dito lamang po siya sa may karagatan sa timog silangan ng Japan. So wala po itong epekto sa atin, kaya lang paghikayat ng habagat ay nakakatulong pa rin siya. At ito yung ating wind forecast for the next 5 days. Hanggang sa August 2, manatili po ang habagat sa ating bansa. Lalo na po sa western section, may kasamang ulan. The rest, magandang panahon, may mga hangin pa rin, maabot hanggang 50, hanggang 60 ang lakas ng kanyang hangin. Magamat pagdating ng Agosto 1 at Agosto 2, Sabado, next weekend, unti-unti na pong hina yung habagat dito po sa kanluran bahagi po ng Luzon. Dahil po namatay na si Komay at that time, sa darating na August 2, nandyan na po si Bagyong Kosa. At ito po ay inaasahan na palayo na rin sa karagatan ng Western Pacific. Now, ito naman po yung rain forecast. So, ngayong gabi hanggang bukas, patuloy pa rin mga pabugso-bugsong ulan sa Ilocos Region. Pwede umabot po ng up to 50 to 100 mm. Samantala dito sa may Metro Manila, nasa 20 to 50 mm sa mga ulan, pabugso-bugso. The rest of the country ay mananatili pong tuyo, pero malakas ang hangin dahil sa bugso ng habagat. Pagdating ng Miyerkules, patuloy pa rin sa may Ilocos Region, pati yung Cordillera Administrative Region, apekto ng habagat, at sa western sections ng Central Luzon. Same conditions. Pagdating ng Huwebes, uling araw ng Hulyo, dyan na po magsisimula ng pagbuti ng panahon. Although may mga ulan-ulan pa rin, less than 50 mm sa may Ilocos Region at kanukan bahagi po ng western, kanukan bahagi ng Central Luzon, kasama po Metro Manila, pero magkakaroon na po ng much improved weather, lalo na po sa August 1, 2, at 3. Okay? So, papunta tayo sa another monsoon break. So, hihina na po yung habagat within the next 2 weeks of August. Pagdating po sa wave forecast, manatili po na yung alon dito ay umabot po ng 3 metros sa may West Philippine Sea. Batanes area up to 4 meters. Okay? And then 3 meters rin sa may East Philippine Sea. Inland waters ng ating bansa ay mula kalmado hanggang 2 metros ang laki ng alon. So, mapanganib pa rin sa mga maliliit na sasakyang pangdagat, sa mga maliliit na sasakyan sa mga maliliit na fishing vessels, lalo na po sa mga mangingisda. Mag-ingat po kayo. Okay, medyo katamtaman pa rin mga alon dito. So, patuloy po yan hanggang sa darating pong August 1 and 2, although hihina na po pagdating ng August 2, maabot na naman po ng 2.5 meters sa West and North Philippine Sea. Ang ibang bahagi po, bababa na po hanggang sa lower levels ng alon up to 1 meter or less sa ibang bahagi po ng ating bansa. And August 3, 4, 5, kita nyo, unti-unti na pong mawala ang mga malalaking alon sa West Philippine Sea dahil po sa habagat. At balik na tayo sa normal
balik na po tayo sa medyo tahimik na panahon simula sa unang linggo ng Agosto. Dito nga, August 5 na ito. Kita mo na natin na medyo hina na po yung mga pag-aalon. Okay, so malalaman po natin yan sa mga susunod nating update na yung linggo at sa susunod na weekend sa ating usual tropical weather analysis. So, hindi na po tayo special coverage since wala na po tayong bagyo within the Philippine Air Responsibility. Nag-final closure lang tayo sa dating bagyong Emong with international name Komay at yung si bagyong Krosa. So, mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Paliwag pagpaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.